di hapon, mga kinding baratuhon, akong gipangutos aron dili hulmigason. Gamay kong Christmas tree, dili makita in town kung gabi. Kay wa man sab ko'y electricity, kay pordoy man lagi. Doon na gini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon, mga kinding baratuhon, akong gipamitay aron nindot na tanawon. Ang akong kumpare, hinawayon siya bisag pulos puti. Ikataw-an ang akong Christmas tree, itamay kay pobre. Ayaw lag panaway, aron di ta mag-away. Maagang dumating ang Christmas card galing sa'yo. Tuwang-tuwa ko pagkat loves na loves mo ko. Ngunit ngiti ko ay naging luha sa mata ko. Iiwan mo pala ngayong Pasko. Wala bang paraan upang isip mo'y magbago? Pababayaan mo na lang bang magkaganto? Kahit ano, kahit kailan, lahat gagawin ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Gawin mo kong paron ninyo, ipako mo ko sa pinto, lagyan ng sungay ng reindeer, ibaon mo sa aking bungo, lagyan ng kandila kahit masunog pang buhok ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Napapansin ko nga sa'yo, ika'y nagbabago. Pag namamasyal tayo, nagtatakip ka ng face mo. Tuwing nanonood ng sine, laging hiwalay tayo. Nandun ka sa loob, sa labas ako. Balutin mo ko ng dahon, gawin mo kong Christmas tree, lagyan ng ilaw sa ilong, isaksak mo sa 220, dukutin mo aking mata, isabit mong parang candy, lagyan ng hanger sa bibig para mukha akong Mary. Ite-text ko si Santa Claus para sabihin niya sa'yo, huwag mo akong iwan ngayong Pasko. Ipagkakaskas ka ng yelo para may snow sa bahay nyo, ikulong mo sa freezer nyo para maging snowman ako. Magkakaroling pero laging libre sa bahay nyo, araw-araw buong taon.
best friend. Wow! Mommy's kissing Santa Claus! I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his bed so stone white. Oh, what a rabbit would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus, and I'm gonna tell my daddy. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his bed so stone white. Oh, what a rabbit would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. Oh, what a rabbit would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe. Come on, fellas, believe me. You know Mama's the one. Pagpasensyahan niyo na kung kami nang bubulong. Ganyan lang talaga tuwing kami namamasko. Walang pakialam kung saan mapataan, basta't mayroong mga mapagkakakitaan. May bitbit na gitara para sa aming pagkanta. Mayroong dalang tubo, baka may manghabol na aso. Tanggap naman namin na kami ay sintonado. Pero naman lolo, please lang wag kang mampabato. Paminsan-minsan lang naman ang trip na to. Paminsan-minsan lang naman din ang Pasko. Hindi na dapat pinag-iisipan pa. Lahat tayo ay dapat magsaya. Hapon pa lang nagkakaroling na kami. Tinatanggap namin maging sisman o 20. Di na kailangan pang mahusay ang pagkakanta. Basta't sabay-sabay kami at sama-sama. Magkano na kaya ang aming naipon? Ayos lang kahit magkano, basta't may pang-inom. Ilang bahay na lang meron ng pampulutan. Tapos sa bahay ko kami magiinuman. Paminsan-minsan lang naman ang trip na to. Paminsan-minsan lang naman din ang Pasko. Hindi na dapat pinag-iisipan pa. Lahat tayo ay dapat magsaya. Di na yata masasawa sa
na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Eto na ang aginaldo ng iFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Intagartukan Mansini, si kabalat sunan libre, nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:11 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock. On board is Ella Lambingera. Isang best friend ng radio station nyo sa mulat ng radyo iFM Dagupan na Dugatan. Throwback Thursday mga best friend. Isang maganda ako sa umaga. At syempre ganun ka din. Hindi kita makakalimutan na best friend. Kasama niyo na po ang nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. Best friend Ella Lambingera. Kaya naman mga best, eto na ha, nag-ready na ako para sa ating Zumba. Kailangan natin ite ang mga best friend para the rest of the day hindi sumakit ang iyong pangatawan. Gusto mo ba sumakit? Alam ko naman ayaw mo. Kaya naman best, i-text na ako sa ating text line 0949-614-0306 0949-614-0306. Eto na best, simulan na natin ang ating Zumba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una best friend, habang pumapadyak ang kanang paa, ipagpag natin to the right ang ating kamay. Left and right yan ha, ipagpag natin. Pagpag natin yung paa natin, pagpag din natin yung kamay natin. Dapat magaling tayo magpagpag. Yung nanay kasi natin, di ba, bago tayo matulog, anak, pagpagan mo. At pag-aalis na tayo, anak, pagpagan mo. Ready ka na ba? Ready na ako. Game na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Porque la llevo tan dentro. Susunod naman ang kamay sa bewang natin tapos iikot tayo mga best friend ha. Iikot mo yung hips mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ahí la tiene tu cosa. Jogging in place, mga best friend, 32 counts. Y el mundo entero, ¿vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quiero ver toda la gente bailar. Quiero ver toda la gente. Tapos naman na best friend, ilalagay natin yung ating kamay sa harap ng dibdib natin, tapos push best friend. Game na ha? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba, Last step na to, magmamarch tayo ng 32 counts. Hasta el mundo entero que lo bailen también. Ajá. ¿Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Best friend, pagkatapos ng ating Zumba, hindi ko makakalimutan ang ating tip ngayong umaga. Best friend, kayo po ba yung namang problema sa ating body odor? Kasama yan sa paglaki, sabi nga nila. Pero don't worry, best friend, dahil maraming paraan para matanggal yan. Unang-una, maligo araw-araw, linising mabuti ang parte ng katawan na nangangamoy. Pangalawa, 2 beses mong ugasan yung kilikili at singit mo, best friend. Pangatlo, gumamit ng antibacterial na sabon. Tignan mo muna yung sabon, best friend, kung antibacterial ba siya. Kasi kung pang beauty yan, hindi yan e-epekto sa body odor natin, mga best friend. Pang-apat, subukan ang paglalagay ng alcohol sa paa at sa kilikili upang mamatay, mga best friend, yung mikrobyo. Pero iwas ka lang kung may sugat, best friend. Pang-lima, uminom ng 8 to 12 na baso po ng tubig upang malinis yung katawan natin. At panghuli, best friend, umiwas sa mga maanghang na pagkain na maaaring magdulot ng kapawisan natin. Ganun lang kasimple, mga best friend. Eto lambingin na muna natin ang mga best friends natin na nasipag-text sa ating text line. Good morning, best friend Ala Lambingera. Lambingin mo naman po ang mga best friends natin na maagang nagising ngayon para kumayod. Yan tayo kaya loves ko yung mga yan dahil pagkasipag-sipag para sa ekonomiya, pak! Kay Manong driver na nasakyan ko kanina, nakakulay blue at nakasalamin. Hello sa iyo, Manong driver, at sa iyo mga pasahero. Thank you dahil kahit paano pinasiksik mo ako. Late kang dumating ba? Sana yung muka bago din. Pataas ang edad, pababa ang mukha. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Sa unang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 2 payong at isang basketball na bago. Sa pangatlong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Pang-apat na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-5 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago.
na sopa, 5 ulang lobo, 4 na patong, 3 sakong bigas, 2 payo, at 1 basketball na bago. Ikapitong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 ulang lobo, 2 pang basketball na bago. Ikalabing-2 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko, 12 parol, 11 tuta, at 9 na beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 ulang lobo. Ay, 4 na lang. Malipay ang mga batang gagmay, mga lipay sab ang atong tatay ug nanay. Magbuhat og Christmas tree, magluto, maghikay, may mga parol, dekorasyon ipamitay. Awit sa panaygon, bisan asang balay, ang shopping center maghuot, mag-inilugay. Ang uban kay kwartahan, siging ginastuhay, daghang Christmas gift regalo maghinatagay. Kung lisod sa kwarta kay bordoy usahay, ang ninong og ninang itaon man likay, likay. iFM ay aking best friend.
to someone special who'll give me something in return. I'll give it to someone. Hold my heart and watch it burn. I'll give it to someone. I'll give it to someone special. I thought you were here to stay. I can love you for a day. I thought you were someone special. Gave you my heart. I'll give it to someone. I'll give it to someone. Last Christmas, I gave you my heart. You gave me away. I'll give it to someone. I'll give it to someone. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit our neighbor and sing out like this of friendship and love, good neighbors above, and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I can see
Walang hiya ka talaga, Bartok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, pekto? Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Did not see me creep downstairs to have a sleep. Well, she thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. But let me tell you that I saw my particular Santa Claus underneath the bed so snowy white. And what a laugh we would have been if a daddy would have walked right in and saw mama kissing Santa Claus last night. I saw mama kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. No, well, she did not see me creep down the stairs to take a peek. Well, she thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. But let me tell you that I saw my particular Santa Claus underneath his beard so snowy white. And what a laugh it would have been if old Daddy had just walked in and saw Mama kissing Santa Claus last night. Anong oras na ba? Magpo-4 o'clock na yata. Mag-uumaga na, bagsak pa ang aking mga mata. Kahit inaantok pa ako, pipilitin kong maligo. Matagal mag-init ng tubig, mamatay na sa lamig. Excited na ako, syempre dahil sa'yo. Kasama na naman kita hanggang sa mag-umaga. Simbang gabi, magsisimbang gabi kami. Simbang gabi, magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi kami.
malamig ang hangin, masarap din manlambing. Magkayakap magdamagan, hindi ka bibitawan. Ililibre pa kita ng bagong luto na bibingka. Tapos maglalakad pa uwi, bukas na naman ulit. Excited na ako, syempre dahil sa'yo. Kasama na naman kita hanggang sa mag-umaga. Simbang gabi, magsisimbang gabi kami. Simbang gabi, magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi ka. Excited na ako, syempre dahil sa'yo. Kasama na naman kita hanggang sa mag-umaga. Simbang gabi, magsisimbang gabi kami. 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 Magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi kami. Magsisimbang gabi ka. iFM ay aking best friend. Rodolfo Valentino, guwapo nga mestizo. Kinawboy ang iyang polo, buli ang iyang sombrero. Nagsinanglay siya kung taro, may dala siyang serbato. Rodolfo Valentino, tindiro di ay puto. Niabot si Santa Claus, nagpasan og sako. Nagtungtong sa iyang karo, giguyot sa kalabang toro. O nidugo ang kabataan, hasta ang mga tigulang. Si Santa Claus ninapukan ng hatag ang pinaskuhan. Si Santa Claus kay Pilipino, buotan di ay tao. Itawag si Rodolfo, ipakyaw ang iyang puto. O Rodolfo Valentino, kalit siyang may asenso. Regalo niya sa Pasko, itagaan siya trabaho. Ipasakay siya sa karo, Rodolfo gihimo kotsiro. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang iFM Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. May talent ka pero di mo ginagamit. Sayang naman. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:47 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga! Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Club. On board is Ella Lambingera. iFM ang best friend mo, dugatan! Mga best friend, lambingin ko lang ang best friend natin na si Crescencia Dievera Ibasan. At syempre, mga best friends daw natin na dyan sa may maligaya. Maliligaya mga tao dyan. Sila, dyan daw sa may maligaya at bunuan. Kasama daw niya si Jing, Vic, Julius, Mac, at ang kanyang apo na papasok sila Chris, Adrian, Kesha May at Tintin. Wow naman si Lola, pagka-sweet-sweet. In fairness, hashtag iFM ang best friend mo, good AM po. Palambing naman po yung mga anak ko na si Joed Ramos at yung bayaw ko na lasing kagabi na si Mario de Guzman. At tumama, waiting, kaya nagpainit. Asan si Josephine Ramos Galang, Beng Ramos, at taga San Carlos Talaming. Yun pala yun. Lambingin din natin si Nanay Rosalinda na kasama. Okay, si Faith daw kasi ay papasok na. Aba, mag-ingat tayo mga best friend. At ato naman, alamin natin ang lagay ng panahon. Best friend ngayong araw, meron pong binabantayan na tropical depression at pinangalanan na nga po ito mga best friend na si Odette na namataan po sa 730 km east po ng Tugigarawa City, Cagayan. Itinaas na po mga best friend ang tropical yung signal number 1 na meron na best friend. Nandyan ang Cagayan, including Babuyan, a group of islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, at Ifugao. Sa darating na Sabado, mga best friend, inaasahan na tatahakin nito ang Sinait, Ilocos Sur at Monday pa po lalabas ng ating bansa. Ang karagatan ay magiging maalon dito po sa Northern Luzon na dahilan po ng hangin na dala ni Bagyong Odette, mga best friend. Dito naman sa Pangasinan, na maulap na kalangitan na may mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat, pagkulog. Dulot po yan ni Bagyong Odette, mga best friend. Kaya naman, iba yung ingat po tayo. Sa aking pagbabalik, ang tabayanan ang ating viral mga best. Tingnan natin kung ano rin ang ating viral question. Samahan mo kami at sagutin na yan dahil si best friend kabayan JJ, makakasama ko na mga kapiling ko na maya-maya lamang dito yan sa programang iFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM.
friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. I remember when the times we used to spend, walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Without you, Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Ba't kay ganda sa atin ng Pasko? Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y na
kay ganda ng Pasko. Nagbibigayan ang bawat tao kay saya ng mundo. Ngunit di tulad kong may ngiti, ngunit di totoo. Paano na ang Pasko kung wala ka? Kalungkutan ang nadarama sa sayang Pasko. Kung ika'y narito, Merry Christmas, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Sige na, bati na tayo. Paskong mag-isa, lumuluhang tinatawag kita. Kung nasan ka man, ay magbalik ka na. Di ko kaya ang Pasko kung wala ka. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Kalimutan ang pagtatampo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. O sige na, bati na tayo. Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Kalimutan ang pagtatampo. Pasko, maligayang Pasko. O sige na, bati na tayo. O sige na, bati na tayo. Ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang.
Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang 1 ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 6:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. iFM Best Friend Club. Daddy shark, Daddy shark, Daddy shark. Grandma shark, Grandma shark, Grandma shark, Grandma shark. Grandpa shark, Grandpa shark, Grandpa shark, Grandpa shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Run away, run away, run away, run away. Safe at last, safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. iFM ay aking best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay.
That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. iFM ay aking best friend. Nanbayar kay para sakay? Sa yurong mo para talura? Nahiyari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:12 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Ella Lambingera! 74 days na lamang mga best friend. Aba, Pasko na! Darating na naman yung sasabihin mo balik alindog ka na. Dahil sa darating na Pasko, lalantakan mo ang lechon, lalantakan mo ang maraming handa, best friend. Pero eto best friend, speaking of balik alindog, alam nyo ba na ang buko, mga best friend, nakakapag weight loss, kadagdag sa ating weight loss. At syempre kapag tapos nating mag-exercise, tuwing umaga, kapag uminom po tayo ng buko, mga best friend, bonggang-bongga. Yan po ay nagsusupply ng electrolytes sa ating katawan na nagre-recover, mga best friend, ng pagka yung uhaw, ganon. At at the same time, nare-rehydrate tayo. Bongga ang buko, best. Pero etong ating viral, kakaiba naman, mga best friend, dahil siya po ay nanirahan ng 3 taon lang naman sa isang puno ng nyug. Sabi nila, mga best friend, ang puno ng nyog dito sa Pilipinas ay tinatawag na Tree of Life. Diba? In fairness. Pero siya, mga best friend, napanindigan niya 3 taon. Kakayanin mo ba yon? 3 taon na nanirahan sa puno ng nyog? Kinilala, mga best friend, na si alias Mario, ang taong ito. Di umano, mga best, na-trauma daw siya sa isang tao na pumukpok sa kanya ng barela sa ulo, kaya hindi na po siya bumaba sa puno ng nyog. At eto, nakakatuwa lang kasi, mga best friend, dahil yung kanyang nanay
binibigyan siya ng pagkain doon ng mga best friend sa tuktok ng nyog. Yung kanyang ina nababahala na kung tutuusin. Dinadalhan niya ng pagkain at inumin sa pamamagitan mga best friend yung cellophane pouch. Tapos may tali dun sa baba, inaakyat mga best friend. Social, di ba? Panganay pa ito ha, at talagang loves na loves pa rin siya ng kanyang nanay, mga best friend. Hindi hindi okay yung meron kang kinakatakutan, yung natutroma ka mga best friend, kasi you cannot live free kapag gano'n na meron kang kinakatakutan, ang bulat sa pag-umo, kwanta. At eto nga mga best friend, sinagip na eto nga lalaking eto at yung kanyang video, bongga, tremending yung kanyang video, yung pagsagip sa kanya. Tinatry na putulin yung puno ng nyoga para lamang bumaba etong lalaking nagngangalang alias Mario. Nung pagbaba niya, inamin niya na natroma siya mga best friend, at ngayon nga nasa isang ospital siya at tinitignan kung ito nga ba ay merong medical condition mga best friend. Ang ating viral question ngayong araw po ng Throwback Thursday, best friend, kung meron kang kinakatakutan, ano nga ba ito at bakit? Naniniwala ako na lahat tayo may kinakatakutan. Yung tatay ng nililigawan mo, ganun. Kinakatakutan mong malate. Kinakatakutan mong walang customer. Mahirap yung ganyan, yung iniisip mo, may bibili ba sa akin o walay? Kabanas kayo, bumili kayo. Sagot ka na at isa niyan sa ating iText line. That is 0949-614-0306. Pwede rin po sa aming official fanpage at iFM Dagupan. Ganun din po sa aming Twitter at Instagram. You can visit our official website mga best friend, rmn.ph. Lambihin ko lang, hashtag iFM ang best friend mo. Yung mga best friends natin na anak ko, lalong-lalo na, best friend mo na nga, anak mo pa. Gusto ko yan. Lalo na sa kaisa-isang babae na si Yashin Gail Kayabyab na laging nagmamadaling pumasok sa school. Yung anak ko namang si Dave Chris Kayabyab na mahirap gisingin, at yung bunso ko na maagang gumigising si Raven Rosal Kayabyab. Galing yan kay Mama Christina ng Bantayan pa riyan. Alam mo yung nanay mo, ay ang anak mo, best, talagang pagkasipag-sipag. Ayaw din niyang malate. Yaan mo na. iFM ang best friend ko. Good morning! Sabi ni best friend Annette. Hashtag iFM ang best friend ko. Lambingin daw natin ang anak niyang si Dave Chris at ang kanyang crush daw sa school. Iba din. May pa-crush. Sinabi kay nanay. iFM Dagupan. Lambingin mo naman po kami dito sa bahay. 4 a.m. pa lang naka-tune in na. Uy, hello po sa mga best friends natin na nasa kanilang mga kabahayan. Sa mga oras na etachi, naamoy ko na po ang isang masarap na kanin. Ang bago kaya ng kanin, lalo lang kapag may titawag sa aman si Mabula, tanalukasan mo agay ang balbalingit na lala. Sarap itapat yung mukha para mawala lahat ng pores. Ganyan ako. Trinatry ko yun. Ambisyosa. Siya sa ating pagbabalik mga best friend, ang inyong mga kasagutan, lalarga na yan. Dito lamang sa programang iFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka.
still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke that we think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. iFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap,
ng regalo, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. iFM ay aking best friend. Sweetheart? Oh, sweetheart. Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro. Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try new Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Rosemary Canteen dito sa Maya MA. Hello po! Yan, sila nagsusupply ng aming tanghalian. Trulali. Sana sa susunod merong pasabaw. Tama! Kay Jenlyn Baragas din na nakagising na. Hello! Hi, good morning po. Pabati po kay Mama Lydia at naingay at saka po kay ate ko na si Carmela Ramirez at sa anak din daw niya si Leslie Joy Beltran at sa asawa niyang si Kuya Berto. At kapitbahay namin, dito salamat po si Melvin po ito ng Bye-Bye Polong Binmaloy. Wow! Ay, si Roslyn yung di ba? Si Nanay Rosalinda. Hello yun. po! Hello po sa inyo po ha. Nako, mamaya po, ang ating po katanungan ay tungkol po doon sa lalaki na nanirahan. Oo. In fairness, 3 years siya nanirahan sa puno ng nyog. Hindi ko ma-imagine na walang babae. Ano yung puro buko lang ba? Hindi, pinapadalahan siya ng nanay niya may tali. Sa isang cellophane doon nilalagay yung pagkain niya. Ay, yung mga ibang netizen naman, kuro-kuro nila, imposible sa gabi bumababa yan. Sabi nila.
Oo naman, kasi ang hirap naman doon. Ano siya, meron siyang kitchen doon. Imagine ko kasi yung puno ng coconut, may living room showcase siya doon. Hindi Meron siyang kitchen showcase, may playground pa. Pero nananaka siya. At inamin niya yung takot niya kung bakit nandun siya sa taas ng puno ng niyog. Ano kinakatakutan niya? Yung merong isang tao na pumukpok sa kanya ng baril sa ulo. Kaya natatakot na siyang bumaba. Oh, di ba? Fairness. Nakakatakot naman kasi. Matigas kaya yun. Teong ko. Nababaliw ako sa kanya. Sa bagay, matigas po ang buko. Kapag na. Okay na, pero tanong po natin po, ano nga ba ang kinakatakutan mo? Ayun. At bakit? O isa na yan ha sa ating iText line at 0904-9614-0306. Ako kinakatakutan ko marapat sa salamin. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. Deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life.
the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, then threw a feast. What? The world moves on, another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, ipakita mo na magaling ka sa lahat. Maging proud sa sarili. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gummies. Mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos.
happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. iFM. Ang best friend mo. Higatan. Now, happy Thursday po. Throwback na throwback ito. I'm sure marami na naman po kayong mga pinaguhugutan ng inyong mga throwback. Pictures. Mga baul na... na ano? Ito, na hinahalungkat. Meron pa ba kayong baul? Meron pa kami. Talaga? May baul pa kami. Galing naman magtago. Hindi, ano yan, na-preserve ng lola ko. Galing! Yung baul na talagang, basta, simple lang siya, na kulay brown. Kakasya ka. Oo, kapag walang gamit. Pero nakakukot kang ganun. Okay na yun. Yan, at Thursday din, best friend, pinapaalala rin ni Facebook kung sino-sino na naman yung mga gusto mong ano yun na naman. Mga i-throwback, di ba? Yung mga moment ninyo. Yan, masaklap nun kapag ang throwback niya, yung kaaway mo na ngayon. Oo ka. Yung sobrang close mo noon, tapos di mo lang kinakausap ngayon. Yun nga, yung unang sagot. Itong si Texter 4752, sabi niya dito, #iFM Best Friend Club. Ang kinakatakutan ko po ay makita ko po yung together pa kami ng ex ko sa Facebook. Sabi! #iFM Best Friend Club. Ang kinakatakutan ko po ay bumagsak sa aking subject, Ate El at Kabayan, JJ. Wish me luck sa aming NAT examination today. Mabati naman din ang aking mama, si Neng Cabrera. Ayun. Ito naman, mula naman dito kay best friend natin na si... wait. Good morning. Good morning din. Si Roslyn, sabi niya dito. Ang kinakatakutan ko ay baka maulit na naman po kasi pumutok yung fuse namin. Hindi kaya bumigay ang fuse. Pumutok na nga, bumigay na yun. Uy, nakakatakot yan. Siyempre, mawawalan sila ng ano. Kasi magkikreate yun ng confusion. Wow! Ayan. Ano pa? #iFM Best Friend Club. Ang kinakatakutan ko po ay bumalik ang aking pagmamahal sa taong nang iwan sa akin. Walang iba kundi yung tatay ko. Ayaw ko siyang makita para hindi bumalik. Ate El at Kabayan JJ. Hindi naman. Masama man yan, mabuti, tatay mo pa rin yan. Nag-iisa yan sa mundo, ha? O kaya, wag mo nang tignan. Ano mo? Tatay mo yan, ikaw naman. Grabe ka, kinakatakutan mo. Ano ba itsura niya? Minsan natidepress tayo kasi sobrang kadramahan natin sa buhay. Tama. Sobrang maemosyon tayo. Di ba? Kaya dapat hindi po tayo maemosyon. Dapat tayo po ay tawag dito. Kalma lang. Yun. Mag-inhale, exhale. Ups, inhale. Iparealize mo sa sarili mo na may mga bagay na hindi ka kontrolado. Nax! Na kailangan mong tanggapin, either sakyan mo o ibang way ka. By the way, ito naman. Kinakatakutan ko po yung dumating yung punto na tatanda po ako at wala pong mag-care sa akin kahit anak ko. Oy, bakit? Ang tanong, meron ka bang anak ngayon? Bakit? Meron yan, paampun ka na lang sa mga kaibigan mo, hindi ka nila tatanggihan, best friend. Oo nga. Manalig ka. Mga prinsipyo sa buhay yan. Manalig ka, mahal ka lang kaibigan mo. Mga prinsipyo ng mga single. Oo. Ito pa. #iFM Best Friend Club. Ang kinakatakutan ko po ay ang tumaba muli. Ayoko kasing binubuli ako. Mabati naman po kami dito sa may Karanglaan. Ate Ella at Kabayan JJ. Cathy po ito. At least malusog ka pa rin, Cathy, ha? Mamaya po, tuloy po natin ating usapan dahil RMN News Station Wide, the Sound of the Nation. Susunod na po yan. At battle joke tayo mamaya po. Kaya kung meron kang mga reserve na joke dyan na gusto mong bigyan namin buhay. Ano ba yan? Bigyan namin. Bigyang buhay namin, best friend. Isend mo na yan sa 0949-614-0306 sa tutuklawan dito sa iFM. Ang best friend mo. Higatan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. iFM Best Friend mo at Best Friend ko.
When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm on a girl, mauning akong awi.
morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, matuwa ko forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa frente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. iFM ay aking best friend. Disyembre ko ay malungkot, pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umuiling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang manguli.
nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh gilid. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ngayon mga kasama ng Throwback Thursday. Mga kasama October 12, 2017. Ako si Lourdes Escaro. AJ De Los Reyes. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. News. Panahon. Ilagay muna ng panahon na nanatili sa karagatan ng tropical depression na Odette. Huli itong nakita 730 kilometers east ng Tuguegarao City kung saan bagya itong lumakas ng hanging aabot sa 55 kilometers per hour at pagbuksong 65 kph. Nakataas mga kasama ang storm warning signal number 1. Meron na ha. Sa Cagayan, kasama po yung Babuyang Group of Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Bukas ng umaga inaasang maglalandfall ang bagyo sa bahagi ng Cagayan, Isabela. Asahan ang katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan sa Northern Luzon. Merong mahihinang pag-ulan sa natitirang bahagi ng Luzon kasama na po ang Metro Manila. Samantala, delikadong maglayag sa bahagi ng northern at eastern seaboard ng Northern Luzon. Temperatura sa Metro Manila, 26 hanggang 31 degrees Celsius. Mga kasama sunrise, 5:47. Sunset, 5:38. Ulitin lamang ho natin, signal number 1 na ho ngayon sa Cagayan. Kasama po yung Babuyan Group of Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. At ito na po mga kasamang listahan ng mga walang pasok po ngayong araw dahil po sa nararanasang pag-ulan dulot po ng bagyong Odette. Preschool hanggang senior high school ang lalawigan ng Cagayan at preschool lamang sa mga probinsya po ng Isabela, lalawigan ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Unfortunate, unnecessary. Ito naging komento ni Commission on Election Chairman Andres Bautista kaugnay sa desisyon ng Kamara sa inihaing impeachment complaint laban naman sa kanya. Bagamat kinikilala niya ang opinyon ng bawat miyembro ng Kamara, sinabi ni Bautista na hindi naman anya tamang ituloy ang impeachment lalo't siya na mismo ang nagpasyang magbitiw sa pwesto na epektibo sa katapusan ng taon. Matatandaang sa botohan ng mga mambabatas, 75 ang bumotong yes para sa dismissal, 137 naman para ma-impeach si Bautista at 2 ang nag-abstain. RMN News, the sound of the nation. Report. Representative Roque nagsumite na ng draft ng Articles of Impeachment laban kay Bautista. Ang kasama natin si Rajaman Conde Bata. Nagsumite na sa House Committee on Justice si Kabayan Representative Harry Roque ng proposed draft ng Articles of Impeachment na naglalaman ng mga reklamo laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista. Sa unang article ay nakasaad ang 30 magkakahiwalay na bank accounts sa Luzon Development Bank sa Taguig na may kabuang deposito na 227.701 million pesos na bukod pa sa 5 accounts sa Luzon Development Bank sa Makati na may 101.519 million at mga foreign currency account at peso account sa RCBC na may $12,778 at 257,931 pesos. May hiwalay pa ditong HSBC bank account sa Hong Kong na may kabuang deposito na 948,358 Hong Kong dollars. Nakasaad din ang mga real property at kumpanya ng COMELEC Chairman na ilan dito ay hindi deklarado sa salin. Sa Article 2 naman ay nakasaad dito ang pagtanggap ni Bautista ng komisyon sa Divina and Uy Law Office
Sa Article 3 naman ay ang hindi tapat na deklarasyon ng SAL-N Bautista. Samantala, ang Article 4 naman ay nakatutok sa isyu ng COMELEC na kumagwestiyon sa integridad ng halalan sa bansa. Sa botohan kahapon, maliban kay Roque at Cebu Representative Gwen Garcia na bumoto para ituloy ang impeachment kay Bautista, kasama rin na bumoto ito si Speaker Pantaleon Alvarez. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RMN. At PPCRV, pinapurihan pa rin ang desisyon ni COMELEC Chairman Andres Bautista na magbitiw sa pwesto sa kabila ng pagkaka-impeach dito. Kasama natin sa PPCRV si Radyoman Raquel Bayan. Kasamang border sa kabilangan ng pagkaka-impeach kay Commission on Election Chairman Andres Bautista, pinapurihan pa rin ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting ang desisyon nitong magbitiw sa pwesto kasunod ng mga kontrobersiyang kinasangkutan nito. Ayon kay Rene Sarmiento, PPCRV Chairperson, kahit pa naunang ma-impeach si Bautista bago ang nakatakda nitong pagbibitiw, kapuri-puri pa rin anya ang desisyon nito dahil ang pinaka-beneficiaryo ng kanyang resignation ay walang iba kundi ang kapakanan ng mga Pilipino. Sa kasalukuyan, ang pinaka-importante anya ay ang magiging buo ng muli ang Commission on Election at matututukan nito ang kanilang tungkulin. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak. RMN News, the sound of the nation. Report. Philippine Standard Time 7:08. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Mga kasama, live tayo ngayon sa YouTube, DZXL 558 live streaming. At sa Facebook Live, RMN News Nationwide, the sound of the nation. At mga kasama sa Facebook page, ang RMN DZXL 558 Manila. Live din mo tayo ngayon sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound. Ilalabas na ng Senado ang transcript ng kanilang isinagawang executive session kung saan dumalo si John Paul Solano, isa sa mga suspect sa pagkamatay ng hazing victim na si Horacio Castillo III. Gate ni Senador Juan Miguel Zubiri, ito'y kapag mabigo muli si Solano na magsumite ng kanyang sworn affidavit sa susunod na linggo. Gate ni Zubiri, nagsinungaling si Solano nang sabihin na kanyang isusumite ang kanyang sworn affidavit sa preliminary investigation ng Department of Justice, pero hanggang ngayon wala pa rin. Una nang pinangalanan ni Solano sa executive session ang 6 na individual na umano'y responsable sa pagkamatay ni Atio. Mataas pa rin ang public satisfaction rating ng Duterte administration sa kabila ng mga batiko sa kontrobersyal na anti-illegal drugs operations. Sa survey ng SWS o Social Weather Stations, lumabas na 77% ng mga Pilipino ang nananatiling kontento sa kampanya laban sa droga. Kumpara ito sa 84% satisfaction rating sa kaparehong panahon noong isang taon. Lumabas din sa 2017 third quarter survey na 14% ang hindi kontento habang 9% ang may pag-aalinlangan. Bumaba naman sa 61% ng satisfaction rating sa NCR, balance sa Luzon habang walang pinagbago sa Visayas, mataas naman sa Mindanao. Isinagawa ang survey noong September 23 hanggang 27 sa 1,200 respondents. RMN News, the sound of the nation. Report. Justice Secretary Vitaliano Aguirre dumipensa sa akusasyon na hindi niya tinututugan ang kaso ng 6.4 billion pesos na shabu shipment. Kasama natin sa DOJ si Radyoman Joyce Agra. Pinabulaan na ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang aligasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na hindi niya pinahalagahan ang kaso ng 6.4 billion pesos shabu shipment na nakapuslit sa Bureau of Customs noong Mayo. Ayon kay Aguirre, sa katunayan, nagpalabas siya ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa mga sangkot sa shabu shipment. Bukod dito ay umuusad naman anyang investigasyon ng DOJ hinggil sa nasabing kaso. Sa draft report ng Senate Blue Ribbon Committee, lumalabas na pinaubayan ni Aguirre sa kanyang mga deputy ang kaso dahil siya ay abala sa maraming trabaho. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice sa Radyoman Joyce Colliantes Adra, DZXL 558 at ang RMN News, the sound of the nation. Report. That portion was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride.
Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. The sound of the nation. Report. Free Legal Assistance Group nagpasaklolo sa Korte Suprema para itigil ang war on drugs ng gobyerno. Ang kasama natin si Radyoman Silvestre Labay. Piniling sa Korte Suprema ang Free Legal Assistance Group upang questionin ang kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte kontra sa illegal na droga. Ayon kay Flag National President Attorney Manuel Diokno, hindi matitigil sa pamamagitan lamang ng extrajudicial killing ang mga lumalaganap na illegal na droga at korupsyon dahil ang pinakaugat nito ang mahinang sistema ng hustisya sa bansa. Paliwanag ni Diokno, bilang kasalukuyang dean ng College of Law ng De La Salle University, naniniwala siyang mahina ang justice system dahil sa mahina ang conviction ratio o katumbas lamang ng 30% mga naantalang kaso at 60 ka na sa korte kung saan ang mga kaso ay nare-resolba ng 6 hanggang 10 taon. Kulang ang korte ng mga hukom. 20% kakulangan ng hukom sa korte at 34% naman sa mga prosecutor positions. At ang judiciary naman ay nakakuha lamang ng 2% sa national budget. Giit ni Diokno, ang war on drugs ng gobyerno ay minamadali ang sistema ng hustisya sa pamamagitan ng paggamit ng bala sa halip na pamukpok na ginagamit ng mga huwis. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DJXL 558 Taba, RMN News, the sound of the nation. Report. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ikot na ho tayo sa inyong mga probinsya. PRO7, suportado ang paggamit sa DILG ng drop box sa kampanya kontra illegal na droga. Kasama natin sa RMN Cebu si Radyoman Ken Galanea. Suportado ng Police Regional Office 7 ang programa ng Department of Interior and Local Governments na maglalagay ng drop box sa 80 mga barangay sa lungsod ng Cebu kaugnay ng kampanya laban sa droga. Ang drop box ay isang paglalagyan ng impormasyon tungkol sa mga taong isinasangkot sa negosyo sa droga sa isang barangay. Ayon kay PRO7 Director Chief Superintendent Jose Mario Espino, mas madali nang makikilala ng kapulisan kung sino-sino ang mga drug pushers at users sa barangay. Siniguro naman ni Espino na walang malalabag na karapatang pantao sa kampanyang ito dahil dadaan sa tamang verifikasyon ng mga pangalan na ilalagay sa drop box bago ito aksyonan ng PNP. Maliban sa droga, maaari ding mabigay ng impormasyon tungkol sa ibang uri ng mga krimen sa barangay sa pamamagitan ng drop box. Kauban ang inyong radyoman sa DYHP Arimin Cebu, Candalinea, Tatak Arimin. Mga sundalong nakipagbakbakan sa Marawi, pinarangalan. Ang kasama natin sa RMN Pagadian si Radyoman Kenneth Bustaman. Aabot sa 48 sundalo sa 53rd Infantry Matapat Battalion ang nabigyan ng promosyon kamakailan. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Virgilio Ramos Jr. ang ceremonial donning of ranks sa Camp Sabido, Gipo, Sambuanga del Sur. Ayon kay Lieutenant Colonel Ramos, nasa 25 na sundalo lamang ang dumalo sa naturang seremonya sapagkat ang karamihan na nabigyan ng promosyon ay kasalukuyang sa Marawi City at nakipagbakbakan kontra sa teroristang Maute. Pinuri naman ni Ramos ang pamilya ng kanyang mga tauhan na dumalo dahil sa ipinakitang suporta nito. Umaasa naman ang opisyal na mas galingan pa ng kanyang tropang serbisyong ialay sa bayan at sa pagtupad ng kanilang misyon. Ang inyong radyoman sa RMN, DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. At mga kasama, isang buntis, abay pinaanak ko ng isang nursing student sa loob ho ng van. Kasama natin sa Aremenaga si Paul Santos, Radyoman. Trending ngayon sa social media ang post ng isang nagangalang Ami Bacares na kung saan makikita ang mga larawan ng isang babaeng pasahero sa van na nanganganak habang tinutulungan ng kapwa niya pasahero. Linggo ng umaga habang papunta sa Naga City ang Juvi Express van galing Goa, Camarines Sur kung saan isang pasaherong buntis na kinilalang si Remelin Frondoso, 28 taong gulang ng Barangay Pandaay, Bayan ng Goa, ang nakaramdam na ng pananakit ng tiyan. Dahilan para magpanik ang asawa nito maging ang mga kapwa pasahero sa van. Ayon pa sa post ni Bacares, sila sa ospital sa Bayan ng Ocampo, Camarines Sur para ipa-admit si Remelin. Subalit tinanggihan mo na ito ng ospital dahil na rin sa kondisyon ni Remelin na mataas ang
ang BP o high blood at delikadong mga anak. Kung kaya't sa regional hospital na nasa lungsod ng Naga, inirekomenda ng ospital ng Ocampo ng mga anak si Remelin. Bago pa man dumating ng Naga, di na napigilan ni Remelin na lumabas ang kanyang anak mula sa kanyang sinapupunan habang nagkakagulo na ang mga pasahero at may ilang pang sumisigaw at may hawak pang rosaryo. Subalit sa tulong ng isang dalaga na kinilalang si JM Caparle na pasahero din na naturang van na ipalabas ng normal ang bata at ligtas rin sa kapahamakan si Remelin. Matapos ang naturang insidente, napag-alaman ng dalagang si JM Caparle ay isa palang graduating nursing student sa isang universidad sa lungsod ng Legazpi. Bilang pasasalamat sa di malilimutang pangyayari, binigyan ng pangalan ni Remelin ng kanyang babaeng anak na Vanessa JM, pangalan na kinuha mula sa salitang van at sa nurse na si JM. Yan ang bareta, ikanigis sa probinsya ng Camarines Sur. Ako si Radyoman Paul Santo. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ipayong Dagat. Umabot na po sa 21 katawang patay sa malawakang wildfire sa Northern California. Sa ngayon po, mahigit 500 katao pa rin po ang nawawala sa Sonoma County, Cagaya, kaya patuloy ang rescue operation. Mga kasama, ulitin lamang ho namin. Ngayon po ay signal number 1 nakataas sa Cagayan, kasama yung Babuyan Group of Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. At bukas ay inaasahang maglalandfall itong bagyong Odette sa Cagayan, Isabela. At ulitin natin, preschool hanggang senior high school wala pong pasok sa buong Cagayan. Preschool naman po sa Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. At mga kasama, tumutok lamang kayo sa mga balita ng ating mga karadyoman. Sa mga karadyoman natin sa Butuan City, Miss Elaine Terrific, Nana. Sa mga taga-RMN Butuan, good morning. DXBC, RMN Butuan. Naku, ang dami ho natin mga listeners dyan. Good morning, Butuan City. At mga kasama, ako pong inyong radyoman Lourdes Escaros. Sa ngalan po ni kasamang Buddy Oberas radyoman AJ De Los Reyes, ito po RMN News Nationwide. The sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rob. iFM ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa
sa bagong bango. Downy sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy sweetheart ko, amazing bango. Downy sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:22 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. iFM. Ang best friend mo. Bugatan, malapit na po ang SEM break. Oo nga. Kung may SEM break kayo. Meron yan. At Panalangin. malapit na naman. Uy, naku, saan ka makikikain yan? Fiesta ng patay. Dadak ka na lang mulay doon naman. Marami ka na namang atang natitikman. At marami ka na namang ibublow na candle. Mga kandila na iniipon mo, pinibilog-bilog, di ba? Ganon, habang tuyo pa. Meron pa rin mga sadista naman na klase ng bata. Anong gagawin? Tinutuluan nila yung sarili nila ng kandila. Sarap sa pakiramdam daw. Ay, wawa. Tapos aalisin din niya, tapos masakit. Bandang masarap. Uy, torture yun kaya. Speaking of puntas, dito sa Dagupan City, mga kapulisan natin, nagre-ready na yung mga yan. Oo, yun na yung offline kaluluwa. Oo. Sino kayong uli nilang kaluluwa? Undas 2017. Maglalagay sila ng mga help desk, police desk sa iba't ibang lugar dito sa Pangasinan. Correct. Para mahuli ang mga ungas. O yung mga bawal tandaan nyo na po yung mga bawal pag pupunta po kayo ng sementeryo. Bawal po yung alak, patalim, ganyan. Kaya ngayon pa lang maglinis na po kayo ng inyong mga puntod. Ay, hindi yung sa inyo, yung dong sa mahal nyo sa buhay. Grabe ka! Linisin nyo na yung mga puntod ng mahal nyo sa buhay. Huwag nyo na yung hintayin yung mismong araw na doon kayo maglilinis kasi bawal na lang ipapasok yung patalim. Diba? Nagiinuman ng juice, tapos kumakain ng bibingka yung katabi yung mga tao na dumadalo sa kanila sa mahal sa buhay. At ikaw, naglilinis ka pa lang. Iba! Pasikat ka! Ano yun? Pauso. O kaya naman wag mo na lang linisin kapag tinatamad ka talaga. Uy, grabe, linisin. Isa lang yan sa isang taon. Beautiful mommy, daddy. Lola. Surprise! Oo. Alam ko na pala, may palusot ka pala. Alala. Para hindi ka na magdala ng kung kunyari mismong araw mo gustong maglinis. Karamihan naman dyan, di ba, mga grass at saka yung mga ligaw na halaman. Tapos yung kandila last year, nandun pa din yun. Ay, bawal matalim. Bakit po? Kambing naman yung dala ko. May sungay yan. Grabe ka! Okay, tapos umalis. Bumalik ulit. Ay! Dala? Baka. Ipaagor to banaya. Grabe lata na. May matalim pa rin dyan. Meron pa rin dyan sungay na maliit. Ano pa? Umalis, bumalik na naman. Okay. Kabayo. Pasok. Okay, sige, pasok. Baka susunod, ma'am, bawal ka na. Ang talim. Ma'am, bawal po. Bakit? Ang problema po. Sasok kami sarili. Grabe na wala kami kayo. Okay, battle joke na po tayo mga best friend. Ito naman po ay mga pinadala po sa atin ng mga joke ng ating mga best friend po na bibigyan buhay natin. Etong una. It's joke time! Kabayan JJ, eto galing kay Ina. Tanong niya sa'yo, ano daw ang bag na marami ka? Wala ako nito. Alam ko na yan. Ano? Edili bag! Sabi ko na
May tanong din sa'yo si Ina. Ano? Anong bag ang marami ka daw? Ano? Ay bag. Ayan, no. Grabe, Mamahal na ng kandila ngayon, 20, 20 pesos. Uy, grabe ka, Mr. Blue, Si Kalabat. Balakantan. Ito naman, mula naman dito kay Randy. Sabi? Dito, may joke na naman siya. Ano daw? It's joke time! Ano daw ang love na ayaw ni Mister? Ano daw? Di mag-love ba? Ano daw love ang hindi nakikita? Ano daw? Yung sayo. Sa mga single. Sakit. Yan din. Meron dito nagpadala. Meron pa. Humabol. It's joke time! Si 9157, sabi doon ni Pedro, uy pre, kailan birthday mo? Siyempre, August 30. Anong taon? Yan na naman tayo Tan-GA ka ba? Siyempre, taon-taon. Anak ka naman sometimes, di ba? Huwag kang tan-GA.